Guys, ang mga ingay sa crane. Ala, bakit nag-ingay sila today? Baka may hinahanap or nagugutom. Kaya nag-ingayan nila. Ano kayang mayroon? Bakit ang sobrang ingay nila today? Ano bang nakikita ninyo, guys? Hindi ko alam kung anong hinahanap nila ang ingay ngayon. Anong mayroon? Ang hinahanap nila yung yung ano bang tawag yan? Parang bugs. Parang small worm. Kinakain nila. Hello. Ito ang backyard namin. Sobrang tahimik dito. Yes. Did you find something in the ground? Gutom yata sila, guys. Oh, tingnan ninyo. Nagugutom yata. Daming nahanap na bugs. Huwag ninyong i-pluck. Don't pluck my calamansi, guys. Hindi pwede. Please don't pluck it. Anong nakikita ninyo dyan? What are you looking? You should catch a fish out there. Oh, wala. I don't see any blackbirds. I don't know why you're so noisy this morning. Where are you going?
Grabeng kalamansi ko guys, oh. Ang daming bunga. Sobra. Yan, oh. Pwede na ito ibenta. Hello. Ito lang guys, yung ano. Sobrang tahimik. So, ano pa. Mag-feeding ako sa, ano, sa lunch times para sa fish. Si ano din. Lunchtime din yung sa mga isda doon sa lake. So, bigyan ko sila ng sliced bread mamaya. Yes, where are you going? Hello? Where is your friends? Aray. Okay, babalik na kayo sa lake. I hope sobrang makulimlim ngayon guys. So, tingnan mo ang langit. Maitim. It's cloudy. I think chance of rain is 30% today. So, ito ang palibot sa backyard ko. Yan, jungle. I live in the jungle. See pine tree everywhere at saka oak trees and what's the other called? Cypress. Yan. Thank you for watching guys. Please like and subscribe and share. If you can comment down below if you like. Right, thank you. Bye bye.